Alright. Magre-register lang po tayo for the contact tracing ano. Buena Lynne, 8. Ma'am, okay lang yung mga cellphone natin. I-scan niya ate. Ito na lang. Ikaw na ate yung lagay. Nandyan ko lang ito. Procedure. Scanning each one's QR code for our guests para sa health and safety protocol ng Puerto Galera. Hi. Saunahan tayo. Okay, let's go. Snorkeling na kami kasama si ma'am. Okay, kumpleto na ba tayo? Walang naiwan? Gamit? Kumpleto? Okay, smile. Okay, ready.
Ayan na, nilalamig na sila. Kumusta kayo dyan guys? Okay lang kayo? Ha? Parang nilalamig kayo ha? Ha? So medyo umuulan po dito ngayon.